Mopay gabi atong katanan, ano? Hello, mopay gabi kana Liberty Salvidia. Mopay gabi. Sarayaw. Thank you very much. Bigay love shout out, ano? Kana Liberty Salvidia. Sige. Good evening katanan ng mga viewers. Dapat maka-evento natin ng ABG's Mobile GC. Thank you very much. Especially natin admin, ano, kaya Ate Liberty. Mopay gabi ay iyo, ano? Kanina wari katuhay kay marawat ang signal. Ambot yan ako, normal rupay na. Live tayo sa YouTube channel, Aldi Bulay YT. Liberty lang at nagmamatayan ng mga oras. DJ Audi. Ako daw kamarisyo at mga istihado, sulit tao daraga, lagas bata magpapis sa yawo. Sukarga a menudo,
Ayun ikon sa marno, narayhat at katamaan, ika maumay lapagkitun. Hais lahat sama, kapit hasirangan, sayaw nga aminudo, makaruruyag ay ginaganahan. Ayun nga sarayawon, ni Mayor at Congressman, damo pirmihan kala sa bilib at kontadamaan. Dati kang hakan awit, nakadulores, puras artiche, ipapagtap sa hulyan, sulang guru. Agoy kuno agoy. Suligarpo, Ano nga agoy. sa sedo, may dulong palangkayan, upod ang bungtuhan hirnadi. Doon ako na nangangaturog na kay Mahagot. Ako lang ay kunong bantay. Pundan, Talaga di ko lang bantay. diritso habong, Magkadodo, security guard. may duha pa Direk makalag-in na YouTube, Kuya Alni. nangalimtan. Ano ka diri? Mahusay na Mercedes, ugta ko nga bungtuhan diwan. At Di na mga nila iton kuhan. Di na nila iton pinuksan, link. Di na ito. namurayaw, Kita ko na ibidis ko mobile page. Pindutan na lahat nga link. Di da. bilingan kalit. Pwede ka makapagkita. Pindutan na lahat nga link. Bakit madali. Sayaw nga aminudo ay ang mga istihano. Dati kang hakan awit, nakadulores, puras arpiche. Ipapantap sa hulyan, sulat burungan, utelurete. Paslugsan tulikarto, kan mag-alko sa sino. May dulong palangkayan, upod ang bungtuhan hernani. Sugat man ang hiporno, upod ang bungtuhan kinapundan. Pati ang palanghiga, diritso habong Tuhan nawaan. May duha pa nga bugto, di ko mahinga nalimtan. Mahusay nga Mercedes, ugna ko nga bugtuhan iwan. At mga taga-este, maghiyong-hiyong pero Kita mo salamat. Itong makikita yan ng gabi. Ano itong wari-wari nga sonata. tawa-tawa. Din niya YouTube channel ang Lipulay Whitey. Thank you very much. Big love shout out. Thank you for dropping by. Thank you Ayo. No? Mapay gabi. Magandang gabi po sa inyong lahat. Thank you very much. Dati kang hakan awit, katmadulores, puras artiche. Ipapagtap sa hulyan, sulat burungan, o telurente. Maslugsan kulikarpo, at makalto sa sedo. May dulong malakayan, upod ang bungtuhan hirnadi. Sugat Okay kan nati Mayla. Di DJ Mayla ini. Mapay gabi kan Mili Abet. Kasi nga ni Kuan ano, YouTube channel. Mili Abet. Thank you Ate Meli Abet. Mayla Abet. Thank you, thank you. Good evening. Big love shout out. Adi ako DJ Mayla ini. Okay, thank you Ate Mayla. Big love shout out. Thank you for dropping by. Para pagkakalag-in ko no. Ada pa dog Ate Malo kakatorog. Ano? Ada pa dog. Ito na akong na Facebook page. Bayan makadali. May daman link. Sige daw. Nawong like na nawong. awit, katmadulores, Link ito tingin nga YouTube channel. Ano? ipapagtap sa hulyan, sulat burungan, o telurente. Maslugsan May nore pera pagkapagkuhan. Log-in. sedo. Ate Mayla, hello. Away Ate Malo. Wari pagkakalag-in. Sugat Agad awa. upod ang Marlag bata. Pati ang palanghiga, Thank you Ayo Ate Liberty. Tuhan nawaan.
Okay, 30 minutes lang yan, no? Hello Liberty, mapayang gabi. Sige, adit sayo ni Malo. Sige, sayo. 30 minutes lang yan, no? Nga ako na live yun ang gabi. Salita mo at isinito kapag sayaw ay napinulo kay naray lang at mga tao. Alay ka na hindi mo kaya. Naglakas na mo pagmatuhan. Kapag sige pa at irasayaw di namurang na itong kwarta maragana at mapupunta. DJ Ali, Baby Disco Mobile. At pinanuhan Paglaw ka na at nagabot kami gawan. Iyong partay isa lang ang nagnaga. Hanggang nagalangin ka. Matiro ka na iyong andala. Hindi maubos buhayin tuwing at mata. Daling-dalia may damo ka. Okay, paki-like and share lang kita, no? Para naman lang, maduwang-dugangan ni Taton. Kita Para nga nga tawa na para tawa. May bubot-kukan. Tayo na ang tagabandagan hanggang na para ito minsan ito na magulat ka. Hello, mapay gabi atong natanan, ano, ito ako mga suki ng mga viewers. Hindi kami kalab shoutout tayo. Thank you very much for dropping by. Salamat sa pagdalaw sa munting bahay ni Papa Alice. Thank you very much. Hindi pa nakasubscribe, hindi pa kayo mag-subscribe. Like and share tayo, like and share. Minutes lang tayo, no? Masayaw na ito Christmas. Sa maratakan Higit-ugring maraganan at masayaw. Higit-ugring manantunan namin ito. Higit naman nagalapit ka. Ang sunod na Nagkatimahiya at nagabelor pagkita may pasasayaw kaliwat tirang-turat ka. Hindi na sihigaran pa na kaya naarat itwarta bakit pamuro hindi ba alatiro ka. Okay, mga pagkabita akong mga ka-group chat, mga ka-GC, ABDS ko Mobile GC. Salamat ang mga membro. Handa mo naman hira. Alatiro ka. Hindi na mo na. Thank you very much sa Liberty Salvedia. Kasi hindi na mo na admin, ano? Thank you very much. DJ Ali. Ikaw pinay akong papaurahon kung ang gumapuin mo karawato maray niyong babasulan ikaw lahi kakluhan gumapuin waray katugtuban Iday waray ibang at pinalangga Laumi nga ikaw ulan
DJ Ali. Kung pananglitan man, kung makuhay, Alam mo pa gabi nga wato na tanan nangaon na kamo kami waray pa. ay Waray pa pangaon di dala. Hinay na alas 9 na. Alas 9:22 na no. Kami waray pa. After my program mangangaon na kami. Magpapabilin ka, kung dugan di mawawala. Thank you very much ito ko mga ka-GC. Evidence ko Mobile GC. Thank you. Yung support na akong program. Thank you na mga salamat kay natin Liberty. No? Ito na ako ng tanan mga grupo. Thank you. Yung mga bagong mga membro, mga salamat tayo. Dugan di mawawala. Hindi na mo na kita. Bidayan gumaku magpapadayon. Tugtuha ako. Kung may pausa, no, nagabihan ako tungkol na signal, ano. So, 30 minutes lang kita yan, ano, kaya nag-sound check lang ako. Medyo naka-problema kanina na ako na ginagamit din equipment. Bidaya ko na Naroon na in maintenance. Waray di ako makasign in. Sige ati malukero daw lang. bisan-san Subscribe ni Derry. Waray di ako makasign in sa Alnibulay Whitey. Ako na Alnibulay Whitey Timalo. ikaw lang Kaya nga ni Whitey. Kaya pulang python. ay nagugma na inutuig na tangkul laumiday na din basta mapapara magpapabilin ka kung dugan di mawawala ikaw bula alikalipay kunga Mahal ni Whitey lang nga nito. Hindi ka makakasign in. inutuig na tangkul laumiday Kaya ako naman di rin makashare. Waray ko kikitaan share. magpapabilin Salamat DJ. di mawawala Game member ko sa GC Neo. Thank you Ate Janet. Nakikita mo ba ako sa YouTube Ate Janet? ikaw bula DJ Ali. balipay Feel the power of AP Disco Mobile. gugma inutuig at tangkul laumiday na din basta mapapara magpapabilin ka kung dugan di mawawala ikaw bula ang kalipay kunga lus ay ngaguma inutuig na tangkul laumiday na din basta mapapara magpapabiling ka kung dugan di mawawala magpapabiling ka kung dugan di mawawala waray iba ang dugan kundi ikaw budla DJ Ali. Pastilan hipasyo, inkahambukiro, kung inkikitaon permida formado. Ang mga istorya, pirmihiya bida, nadiringa malalabuan hatun iba. Isa na pagsayaw, siring na pakulusing, kay hiya lang unuan na karimpirmi.
Di napapirdi, di sana pagkanta, siring niya, uy, lupig kugat manhira. Ay pagkilit, ibang imong kalugaringon, pagkulat ng mga tao, ikaw kaya mo. Ay waray kaupayan, waray hinaratuan, kundi ikaw ang umuhay ng mahaw. Ang kasikakan sa kaibigan, pagkabasa, sirig lang isip, balik kay pamurma-purma. Maaasin ang kahapon, hinahanggang tingnan na para di ka mapahiya. Pasilan di pasyo, inkahambugiro, kung imkikitaon, pirmida formado. Ang mga istorya, pirmihiya bida, na diri nga malalabuan at kung iba. Isan habang kaya, siring na pakunti, kay hiyala punuan makarimpirti. Diri na papirdi, isan habang kanta, siring niya, uy, lupig kugat man hirap. Ay pagpilit, ito mo kalugari mo, pagkulat ng mga tao, ikaw kaya mo. Ay waray kaupayan, waray hinaratuan, kundi ikaw ang umuhay ng mahaw. Ang kasikatan sa kaibigan, pagkabasa, sirig lang isip, balik kay pagurma-purma. Maaasin ka hinahanggang tingnan na para di ka mapahiya. Pasyo, ayaw ikaw mugiro. Akay perdi ko hira. Isa na pagsayaw, isa na pagkanta. Perdi ko hira. Ako na ko dini. Harap na mag-magic, Pasyo. Anytime, all the time, mas ako. Okay, thank you very much. Vlogs. Yahoo! Thank you very much. Dan Vlogs, thank you for dropping by. Salamat sa pagdalaw. Biga love shoutout. Nag-iisang ikaw. Ayaw lang pasap. Kay di ka magamit, hindi na kalimutan. Kay lumalabay lang. Ate Mayla, hello awa, Ate Malo. Kanina pa ngayon ini nga. Away ah. Garantiya na itong gamutangan maupay na. Ayaw sangkay magiging sa kay bakit makilaan kapag kabuti. Panahon ang matukang. Buhaan ka. Ayaw na pagkura-kura para di ka mapahiya. DJ Ali. Hello, maupay gabi, maupay. Hira. Maupay na ba signal? Ang berbotang iba gustuhan, inintahap-tahap ba tigangan, ay di na maantos hiningat iyan, anda mo nga karo kaya ka. Mahal nga tupa, mahal nga malangit, lugod na bumugot, diri makalit. Matintaw daw tubig, magaigulan tapain. Nalangoy hapon, ol, dirigot natin. Pagit, alpak, silgalinaga, is mag-iring, yumin mag-aga. Iyan mag-ilog, himpikada, bisan unan. Thank you very much, Sir Leo. Maupay gabi, yung atalan. Berbutang iba gustuhan, inintahap-tahap ba tigangan, kay di na maantos hiningat iyan, anda mo nga karo kaya ka. Nagay na bangkero, nagay na ayaw palipat, upaya ikon, di mo pagpalakat. Matintaw
ng tubig, magaigulan kapag DJ Ali. Talago'y hapon all dirigod napit Padit maras mga susuman Ngan hintipit kung katulpukan Labis na gudla kung sabawan Hitugudan karo kayakan Aber butang iba si gustuhan Hinintahap-tahap basi tiganan Kay di na maantos hiningat iyan Thank you, Sir Leo. Live na live tayo sa LS ni Sir Leo. Thank you very much. Tagay na bangkero Tagay na ayaw palipag Upaya itong Imo pagpalakat Pag-ikmat Ngan ayaw pahuway 1, 2, 3, 4. Ari-ari akabongga Magcha-cha-cha Manalubay niya hawak DJ Ali. Aliya pagka-presyosa Malagunong na miskisa Sosyal pa kung mamustura Pagsayaw hincha-cha-cha Estoy cariño con todo El favorito con todo Iniga cha-cha con todo Sayaw mabongga con todo Rumaranchada con todo Ito hapdaga con todo Alasayawa con todo todo mi amor Ala na kita pagchacha con todo Kita pagrumba con todo Ipamustura con todo Upay-upaya con todo Isang na mag-aga con todo Labi na con fiesta con todo Ipagkakarapanda con todo Con todo mi amor Sir Leo, Tutorial TV, tagay na. Mahuhubog kita ini. Sa lahat ng mga ka-group, sa mga ka-grupo ko, sa ABD Disco Mobile Group, thank you very much. Kay Ate Liberty Salvidia, sa aking admin. Manalubay niya hawak Nangunguna. Kasyosa, palagunong na miskisa Sosyal Nagimukso ang grupo. Hincha-cha-cha Estoy cariño todo Sa lahat ng mga member, sa lahat ng mga bagong member dyan, thank you very much. Sayaw mabongga con todo Rumaranchada con todo Ito hapdaga con todo Alasayawa con todo Con todo mi amor Ala na kita pagchacha con todo Kita pagrumba con todo Ipamustura con todo Upay-upaya con todo Isang na mag-aga con todo Labi na con fiesta con todo Ipagkakarapanda con todo Con todo mi amor Con todo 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 Ala na kita pagchacha con todo Kita pagrumba con todo Ipamustura con todo Upay-upaya con todo Isang na mag-aga con todo Labi na con fiesta con todo Ipagkakarapanda con todo
con todo mi amor. Basta gwapo ang DJ, nindot ang tukar. Di na man Tomas. Aray, man Tomas. Pero na ato pa, karuyag paniya na magkamay-adan ito nga asawa. Akong ginsagdunan nga man Tomas ayaw kay maluyak ka na. Nag-isugla iyangan tinirin door nakakasamay ka. Ano sa kaadlaw inikiman Tomas may gimbisita. Babae nga byuda siksingan mistisa pero batanon pa. Iya kinalaran ang iya timpos nga pagbigugma. Nagisugla iiday ngan sinmiring si Man Tomas lagas ka na. Man Tomas ayaw nagad pag pinasaway. Una-hunaan edad mo angay ka na gud kumahuway. Kay mula kung magdamo ka pan asawa. Anong oras ka nag-start? LS, 9 o'clock. Vlogs. Nagdadama puhit grades. Ay nagad pag pinasaway Man Tomas. Maguliwat ita trauma is. Or enjoy. Araw sa pagsiring. Maluya ka na daw. Tubtubla ko 10 o'clock, ano? Magdidinalos ka na. Mga ngaon. Ay, So, nag-sound check ako kay may problema na quantity audio. pinasaway. Una-hunaan edad mo. Nagka-problema yung mayroong technical problem. Kay mula kung magdamo ka pan asawa. Kay bisan ang imong paglakap. Aros ka na nga ni matumba. Iniman Tomas waray pinipili. Unang ngungursunada. Bisan lahin mo nga babae basta may adagod lahit sura. Iya dinadaog, iya kinakaptan diri nag-aalam. Bisan pasip unun iya gudman ini kinukonsoyluhan. Ini iman Tomas bisan na kundagat pero na ako pa. Karuyag paniya nga magkamay-adan ito nga asawa. Salit pagbantay gud kamo aton mga kadaragan-an. Likay nga lak kamo kay iman Tomas diangay ungayan. Man Tomas ayaw nagad pag pinas. Man Tomas. Gabi naman Tomas. Angay ka na gud kumahu. Okay, thank you very much. Ay, yung matanan. Thank you. Maraming salamat po. Kapan asawa, kay bisan ang imong paglakad, aros ka na nga. Hanggang anong oras ka? Man, Hanggang 10 o'clock lang po. unahon Maura-ura ta kapiraw. May dapabawas. Duty. kumahuway. Hanggang 10 o'clock muna tayo, no? Damo kapan, Kasi kay bisan ang imong tinistingan ko muna yung signal namin. matumba. Sa kanina, masama. Mula, kung magdamo kapan, Masama ang dating. kay bisan ang imong paglakad, aros ka na nga ni matumba. Aros na lang ani matumba. Man Tomas. DJ Ali. Hala, sige na pagsarayaw kita kay nanangatol na kita kapadapa. Sige dali. Okay na parong man ato kanina. Sa nga ni Ate Liberty, ano? Naka-problema dito. May technical problem. May para balha. May problema pa sa signal. Naka-problema pa yung equipment ko dito. Iman sa sinulit haira, magliliwan kay masayaw punong iya. Duro ang iya kaipa kay nakikinita nga Sa nagsisinagay. lahat ng mga nanonood sa LS ni Sir Leo Tutorial TV, thank you very much. Masayaw hiyangan magalabis. Sa lahat ng tsatsaga. Baka. Kay panagutan nga sarayaw.
Sa lahat ng hindi nakakaintindi ng waray-waray. Mga Sa parukat lahat ng mga waray naman dyan. saan kayong salit bisan tiing na surong sarayaw. Waray upay. Bisan ano nga istilohin pagsayaw. Thank you, Ate Liberty. Tulubigon. Okay, 42 minutes after 9 o'clock. Ang gabi na. Nangangaturog na tak mga ka-group chat. Akong membro ito na ibidisco mobile GC, nangangaturog na dati ba? Aminudo, lahutaan kayo. Ate Liberty, pore pa katurog ni Ate Liberty. Tangat tukaran imbabatiun, bisan ano nga istilohin pagsayaw, ang lahuta di nagugtulupigon. Hala, sige na pagsarayaw, kita kay nanangat. Sarayo na kita, makatul na akrapada pa. Thank you, Billy Abbott. Ay nga sunat. Thank you for dropping by. May love shout out. Sige kiwa kay para balhason kita. Agud mawara an aton panluya, pati ang riyo manganan aton asma. Imanutas yung inulit haira, magliliwan kay masayaw punong tiyak. Duro ang iyak kaipa kay nagkikinika nga nagsisinarayaw kita. Iyak punong isusulot ang iya, pagpungagin patahi ka Amerikana. Masayaw hiyangan magalabisan pa kuno maubos at kung iyak parka. Repetipitim. Kasi nergi bibili nga repetipitim. DJ Ali. Ang lahutang masarayang diri na mapapara panunduman natin mga litinyo o kaman lahutagutan ayon ang mga waray mo. AB Disco Mobile. Feel the power of AB Disco Mobile. Ay ang lahutang masarayaw, bisan kundaan na bagula ihapon, labi na kunha mga marupaton, may naamin mo doon lahutaan ayon, salit bisan diin nga surong sarayaw, lahutang at tukaran imbabation, bisan ano nga istilohin pagsayaw, ang lahuta di naguglulubigon. Na mapapara Okay, nasa nga Liberty, sige ate may lakita na. Panis ini ayaw lang kita rin nga sa akin nangangaturog na era. Nangangaturog. Nangangaturog na, gano'n niya oras. ang nasarayang hiling na mapapara panunduman natin mga litinyo o sama lahutagutan ayon ang mga waray mo. DJ Ali. Akong bulak mo at ini at puso ang ayong niralo langan hilono nababayang ko Siya na, biskita hulasan nasin si Mayla. pareho Well, I love it. Billy Abbott. instrumento hasa nanganayanan may kumbulatan ang nagigong hini kukoy nga unalista may kuntilero kalon
O katubig biro pa na mataging tinghan tulog anay rasista. Ala sarayaw na kita ikapitan ikong makuuna mapadisan iya ikong sihala. Pero iwan kita pasasayawin na itong iba kay naayon hirahan mo muna ka. Ala sarayaw na kita ikapitan itong mag-uuna mapadisan niya itong sihala. Pero iwan kita pasasayawin na itong iba kay naayon hirahan mo mula ka. Mula tagatukan pinkamagana kung pagkahapagkaon pinkamarasa kaya di mo magsayaw sa tang natikaiha turadugod sangkay ibabalhas ka. Ala sarayaw na kita ikapitan itong mag-uuna mapadisan niya ikong sihala. Pero niyan iwan kita pasasayawin na itong iba kay naayon. DJ Aldi. Okay, 49 minutes after 9 in the evening. Tugtugla kita 10 o'clock. Ate Janet ko no, pag kuminbisan man din ni kay Kimbaba sa Manidi Gel ni. Sige ala, pag comment ka mo. Di pa ko na nasayaw. May kami nagmamata pa din na si Ringia de Liberty. Okay, vlogs, gulang. Thank you very much, vlogs, for dropping by. Maraming salamat. Wala ang pamanamesis pinahal. Nag-send ako ang mga live haiya. Umpisa na makidjoin haiya pag ako umuli. Gusto niya
makakaintindi Ate Janet. DJ Alvin, AB Disco Park. Kapaliwat di ko gits sa Ate Janet na sing Ate Liberty. Para niya kagigits. Mga 3:30 pwede. Sige. Alin, sabi ko nakakaya, nababasa pala ni Rachel ni ang mga message, puro kako, mga kalupuan na sinasabi dito. Maka niyo, niyo gets pinahal, it's kalukuhan. Dahil may inaapan, inkas-inkas. Mga tiunoy at Diyos ay para na ibo. Ikaw na at bigyan, hingiyap, hininduhan ko. Kung maruluyag ka, mapagkasalamuhan ibo. Hintay kung ako man, hingyapan kasing-kasing mo. Sarit na kandanan ay tatay kanlo. Okay, tub-tub lang kita 10 o'clock. We have only 5 minutes more until 10 o'clock, Kung hirang maruyag, Thank you very much. Good evening, Heyo. Lahat Sa lahat ng mga kagrupo ko dyan sa, sa Ebidisco Mobile group chat. Sa, sa Ebidisco Mobile page. Hindi sabi nila, Tanglit pagkakilala, inalpan na lupa iyong buwa. Ganda yung natin sagutan, ang partihan ng tanga pagkikuha. Ang imo yung palao, maakalat yung itubaw. Ganda yung nagtuping patabo, kasi rin kung makakatinuha. Plus, iklan, gusto lang ang mo. Hindi mo naging
Kaso parang kasing-kasing di ko pinatutunan. Nasa langit, gusto lang ang tanaw. Okay, wala ko na oras. Ano, masarit na ako. 9:59 na ngayon. Thank you very much. Good evening ngayon. Thank you. Kanati Liberty, kanati Mayla, sa lahat ng aking mga kagrupo, maraming salamat. Thank you very much. Good evening. Salamat din dyan niyan, mga wari-wari nga tukar. Sige. Bukas ulit, bukas. Thank you. Good evening.